Subukan nga natin lakarin kung gaano kalayo ang beach mula sa site. Lakad tayo Lakad tayo. Naglalagay na po sila kasalukuyan ng mga bakod. Yung po mga nakabili dito sa may Sabang Beach, Baler Aurora. Hulugan po yung lote dito na up to 4 years to pay 0 interest. Ang monthly niya 9,375. 100 square meter, so 510,000 included na dun yung transfer fee. Ang cash down payment ay 60,000. So ito po yung lawak po ng site. Nasa 1.6 hectares po ito. Hanapin ko po yung iba kong kliyente. Asan na kayo? Tuturo na namin lote nyo po. Sa mga gusto pang humabol, kontakan nyo po ako sa number ko 0926-9412586 Sheryl Perez. Ngayon pala kayo napunta? Bumalik kayo Masayo. Andun na sila, naglalagay na ng bakod sa site na. Pwede dyan. Maganda yung daan dyan. Dun, pwede rin sa kabila. Ito na po. Ang beach. Tatanaw nyo na po ba?